for Christmas. Ready for Christmas. Ayan. Pandak ka talaga. Uy, hindi siya. Madulas. Ang saya-saya, ang saya-saya, ang saya-saya ng bulaklak. Pag-umayag, ayan guys, ready na siya. Ready na siya. Ayan, huwag kong kakalimutan ng huwag kong kakalimutan guys, si gem black. Ayan guys, ito yung binili ko sa supermarket kanina. Ayan, pagdating ko, ginayat ko na siya. Ayan, diba? Pagdating agad-agad galing ng supermarket, ginayat ko yung aking. Ayan, tapos na siya. Para sa Pasko. Merry Christmas to all. Ayan, nandito ako sa aking munting garden. Ayan guys. Pwede na tayong maggulay ng laing. Bili na kayo ng nyog. Ayan. Papawis naman kayo guys para hindi kayo magputi yung dugo. Charot. Ayan guys, si Gem Vlog po. Huwag kakalimutan i-likes and i-subscribe. Ayan. Thank you so much guys. I love you all. Wala na naman ata akong boses. Ayan. Ayan. Napagtripan yung laing, no? Ayan. Masaya na ako guys kasi napawisan na ako. Ayan. Nagpapawis na si Inday. Ayan o. Pwede na yan guys, gulayin. Ayan. Sinong mahilig dyan ng laing, pwede na tayong maggulay. Bye bye guys.